Ang kwentong ito ay hango sa totoong buhay. Karanasan ito ni Istoy. Taong 1962, Santa Elena, Camarines Norte. Itong mga panahong ito, kasalukuyang nasa edad 18 taong gulang itong si Istoy. Bagaman buhay pa ang kanyang mga magulang, pinili niyang manatili sa poder ng kanyang lolo sa kadahilan ng napakalupit ng pamamalakad ng kanyang ama sa kanilang magkakapatid. Tandang-tanda niya noon, siya palagi ang kontra nito. Ultimo, kahit konting pagkakamali lang, sobra-sobrang parusa ang kanyang dinadanas. Halos dumating na nga noon sa puntong muntik-muntikan na niyang ikamatay ang pamamalo nito. Sa takot noon ni Istoy na mapaslang ng kanyang sariling ama, mahirap man para sa kanya, pinili niyang lumipat sa poder ng lolo niya. Hindi naman siya pinigilan noon ng kanilang padre de pamilya, gawa ng sa isip-isip nito, mas mainam na nabawasan ang palamunin sa kanila. Dahil dito, pinilit ni Istoy na limutin ang anumang koneksyon na nangingibabaw sa kanilang magkakadugo. Sa loob ng mga buwang hindi na siya sakop ng puder ng kanyang ama, itinuon niya ang kanyang atensyon sa paggawa ng mga bagay na makakatulong sa kanila ng kanyang lolo. Bagaman mahirap ang kinakaharap nilang mga trabaho, wala siyang pagpipilian dahil sa yun lang ang alam niyang pangkabuhayan. Sa paglipas ng mga araw na pagtatrabaho niya sa bukid, kahit papaano, nasanay naman ang kanyang katawan. Minsan, kapag wala siyang trabaho, tumutungo siya sa mga talahiban at sapa para manirador ng mga ibon. Isang hapon, matapos magsaka ni Istoy at ng kanyang lolo, dali-dali naman siyang tumungo sa kanilang tahanan para magpalit. Paglabas niya noon sa kanilang bahay, nakasalubong naman niya itong may hila-hilang sako ng mga itinatanim nilang palay. O Istoy, saan ka pupunta? Bungad na tanong ng lolo niya. Nang marinig naman niya ang sinabi nito, pilit naman niyang itinago ang dala niyang tirador habang sumasagot dito ng, wala lo, mamimingwit lang. Mamimingwit, wag mo na nga akong bilugin. Mag-iingat ka sa paninirador ng mga ibon ngayon. Tandaan mo, Biyernes, hindi lahat ng hayop sa gubat tunay na hayop na naninirahan dyan. Matagal ko na tong ipinapaalala sa iyo, Apo. Huwag mo sanang kakalimutan. Sagot naman ng lolo niya. Matapos ang kanilang pag-uusap, dali-dali naman siyang naglakad patungo sa sapa. Hindi na niya sinubukan pang pansinin ang mga habili nito, lalo pat marami din siyang iniisip na gawin. Makalipas lamang ang ilang minuto, nang marating na nga niya ang lugar na kanyang nais puntahan, doon bumungad sa kanya ang mga ibong animoy umiinom sa tabing sapa. Pagramdam ng mga ito sa paglapit niya, agad naman yung nagsiliparan para magtago. Pagsilay naman niya sa napakaraming ibong nagsiliparan patungo sa kakahuyan, dali-dali naman niyang binagtas ang daan patungo sa ilalim ng mga puno. Bawat galaw niya, maigi niya noong pinag-iisipan nang sa gayoy hindi siya matunugan ng mga ito. Maya-maya pa, nang makakita na siya ng isang di kalakihang ibon sa gitna ng dalawang sanga, agad naman niya yung inasinta at kasabay nito ang mabilisan nitong pagbagsak sa lupa. Halos mawasak ang kalahati ng ulo ng ibong yon, gawa ng puwersado ang tirador na ginamit niya rito. Sa paglapit niya sa kinaroroonan ng ibon, napansin niyang hindi yon ang ibon na hangad niyang makuha. Bukod kasi sa alam niyang hindi yun makakain, napakabaho din ng amoy nito. May mga pagkakataon kasing kumakain ng mga patay na hayop ang ibong yon, kung kaya't maaaring nagtatangan yon ng sakit
na makakapaminsala sa kalusugan ng tao. Dahil dito, ang ginawa niya itinapon sa sapa ang katawan ng ibon at dahan-dahan nang bumalik sa punong pinagkukublian ng iba pa nitong mga kasama. Sa pagpapatuloy ng kanyang ginagawa, muli na naman siyang nagpakawala ng bala ng tirador. Subalit, pagbagsak ng tinamaan nitong ibon sa lupa, bumungad sa kanya ang parehas na klase ng ibon na una niyang napatay. Medyo nagtataka na noon si Istoy. Gawa ng ang buong akala niya, kulay berde ang ibong kanyang inasinta. Sa halos 5 ibong kanyang tinirador, 2 sa mga ito ang napakinabangan lamang niya. 3 rito yung mga ibon na mababaho. Kagaya ng una niyang ginawa, itinapon niya yun sa sapa na wala nang iniisip pa. Sa pagbalik niya sa kanilang tahanan, laking gulat na lamang niya nang bigla siyang salubungin ng kanyang lolo na animoy meron doong nangyayaring kakaiba. Paglapit nito sa kanya, agad naman siya nitong binigyan ng damit habang inuutusang hubarin ito sa labas ng bakuran nila. Dahil sa hindi naman maunawaan ni Istoy ang mga nangyayari, kung kaya't minabuti niyang sumunod na lamang sa nais nito. Pagkabigay niya ng mga hinubad niyang damit sa kanyang lolo, nasipat naman niya yung naghukay ng malalim ng uka sa lupa at kasabay nito ang pagbaon nito sa kanyang mga damit. Inabisuhan din siya nitong wag na munang babalik sa lugar na yon kung mahal niya pa ang kanyang buhay. Sa pagpasok nila sa loob ng kanilang bahay, doon niya napag-alaman na bago siya pumasok sa kanilang tahanan, napansin ng kanyang lolo ang napakaraming marka ng aswang sa kanyang katawan. Kung nagkataong nakapasok siya sa bakuran nito, maaaring araw-araw silang bibisitahin ng mga nilalang na nag-aalaga sa mga ibong yon para makapaghiganti. Ang mas nakakatakot pa sa lahat, wala silang ideya kung anong uri ng mga aswang ang kalaban nila. Ayon pa sa kanyang lolo, bagaman ordinaryong pangyayari na ang mga ganoong bagay, kinakailangan pa rin nilang mag-ingat. Mas mainam na rumispeto sila sa mga araw ng mga ito upang hindi sila mapahamak. Inabisuhan din siya ng matanda, magmula sa araw na yon, wag na siyang tumungo sa sapa kapag sumasapit ang mga araw ng Huwebes at Biyernes. Iwasan niya na rin gumamit ng tirador sa mga lugar na meron siyang nararamdamang kakaiba para makaiwas. Dagdag pa nito na, hindi sa lahat ng oras mapapansin niya ang panganib na dahan-dahang lumalapit kay Istoy. Dahil sa mga istoryang inilahad ng kanyang lolo, hindi naman niya maiwasang matawa, lalo pat sa isip-isip niya, purong mga kathang isip lamang ang pinaniniwalaan nito. Sa loob kasi ng halos humigit 1 dekada niyang paninirahan sa mundo, wala pa siyang nakakaengkwentrong aswang na magpapatotoo sa mga sinasabi nito. Nang mapansin naman ng kanyang lolo ang pagtawa niya sa mga seryosong babala nito, bigla naman yung lumapit sa kanya habang nagwiwika ng, Wala kang ideya kung sino ang mga pinagtatawanan mo. Huwag mong naising umabot sa puntong makakita ka ng kahit isa sa kanila. Paniguradong yan ang nag-iisang bagay na pagsisisihan mo sa iyong buhay. Matapos nitong makapagsalita, agad naman yung tumalikod sa kanya na para bang hindi nito napigilang mainis sa naging reaksyon niya. Para makabawi naman si Istoy sa ginawa niyang pang-iinsulto sa paniniwala ng kanyang lolo, minabuti niyang lutuan ito ng paborito nitong pagkain. Lumipas ang mga araw, minabuti niyang umiwas na muna sa paninirador ng mga ibon. Itinuon niya din noon ang kanyang atensyon sa pagsasaka at pagtutulong sa mga gawaing bahay para naman kahit papaano makabawi siya. Tuwing umaga, kapag lumalabas na siya sa bahay nila,
Panay naman ang kanyang pagpansin sa mga kulay itim na ibon na nanunuka sa gilid ng daan sa labas mismo ng kanilang bakuran. Ang mas nakakapagtaka pa sa lahat, araw-araw dumarami ang bilang nito. Nasa iisang lokasyon lang din yon, animoy meron ito doong hinahanap. Noong una, inakala niya pang nanginginain lang ang mga ibon na yon, subalit 1 linggo lamang noon ang lumipas, napansin niyang hindi naman yon nanunuka ng mga butil na nagkalat sa daan, bagkus ay parang meron itong hinuhukay. Nang mapag-alaman naman yon ng kanyang lolo, inabisuhan siya nitong wag nang pigilang tabunan ang lugar. Kapag ginawa niya kasi ito, mas lalo lamang darami ang mga ibong magtutulong-tulong para kunin ang bagay na kanilang hinahanap. Dagdag pa ng lolo niya, iisang pakay lang ang hangad ng mga ibon sa lugar at yon ay makuha ang pinagbihisan niyang damit para matuntun siya ng aswang na nagmamay-ari sa mga ito. Matapos naman yung mailahad ng kanyang lolo, inabutan siya nito ng pulseras na kulay pula na merong mga nakasiksik na papel sa loob. Ayon sa matanda, anuman ang mangyari, huwag niyang aalisin sa kanyang katawan ng bagay na yon. Mas mainam na palagi niya itong suot, gawa ng hindi niya alam kung kailan aatake ang kanilang kalaban. Pagkaraan ng 1 buwan, napansin na lamang nila ang pagkakaroon ng isang malaking uka sa tabi ng kanilang bakuran. Yung pinagbihisan niyang nakabaon sa lugar, hindi na nila magawang mahanap kahit anong gawin nilang paghuhukay. Dahil dito, inabisuhan siya ng kanyang lolo na hanggat hindi pa klaro ang lahat, huwag niyang susubuking lumayo sa kanilang baryo. Mas mainam na manatili siyang malapit dito nang sa gayoy alam nito ang bawat pangyayaring pinagdaraanan niya. Sa pagsapit ng gabi ng 2 araw ng pagkawala ng pinagbihisan niya, nagkaroon ng isang nakakapangilabot na panaginip itong si Istoy. Yung tipong kahit alam niyang hindi naman totoo ang bagay na yon, para talaga yung nangyayari sa totoong mundo. Ayon sa kanya, na habang naglalakad siya noon sa isang malawak na daan, bigla na lamang siyang tinambangan ng isang lalaking may kasakasamang 2 itim na aso at 5 ibong nakadapo sa balikat at bumbuna nito. Nanlilisik ang mga mata ng lalaking yon na animoy hindi ito nagagalak sa kanilang pagkikita. Ang mas nakakapangilabot pa sa lahat, nasaksihan niya kung papaano nito katayin ang kanyang sariling katawan. Kung hindi noon sa tulong ng kanyang lolo, paniguradong nagawa na siyang mapaslang nito sa kanyang panaginip. Mabuti na lang, may narinig siya noong isang pagtawag sa kanyang isipan habang animoy pilit nitong binabangon ang kanyang wisyo patungo sa realidad. Pagmulat ng kanyang mga mata, doon niya nalaman na binabangungot siya. Ayon pa sa lolo niya, may nakadagan sa kanya noong batibat kung kaya't kahit anong pagbabalikwas niya, hindi niya magagawang magising. Sa pagpapatuloy ng kanilang pag-uusap, doon ito inilahad sa kanya kung anong uri ng aswang ang kaharap niya. Naniniwala ang matanda, ang mga ganoong uri ng nilalang na kayang umatake sa panaginip ay ang madalas na nakakapaslang ng mga albularyo. Hindi biro ang kakayahan nito, gawa ng sa mga sandaling nagpapahinga ang iyong katawang lupa, doon kanila uunti-untiin. Sa domi ng iyong panaginip, sila ang may kontrol, gawa ng sila ang may mas higit na kaalaman ukol sa mga totoong nangyayari. Mamanipulahin ito ang iyong isipan hanggang sa dumating ang puntong patayin ka mismo ng sarili mong panaginip. Dagdag pa nito, karamihan sa inaatake ng nilalang na yon, hindi na nagigising. Kusaring naglalaho ang kanilang mga bangkay sa mga sandaling inilagay na sila sa mga huli nilang hantungan. Halos walang makapagsasabi kung anong klase ng aswang ang mga ito, gawa ng alinsunod sa mga haka-hakang kumakalat, kalahati yung balbal na may dugo ng engkanto at aswang.
Hindi rin matukoy kung ano ang kakayahan at mutya nilang tinatangan, gawa ng bibihira lamang ito magpakita sa mga taong kanyang binibiktima o sa mga albularyong kanyang kinagagalitan. Matapos naman itong mailahad ng kanyang lolo, nagdesisyon niyong humingi ng tulong sa kaibigan nitong albularyo. Hindi pa man noon pumuputok ang bukang liwayway, minabuti na nilang tumungo sa tahanan nito para mauna sa pila. Pagdating nila sa bahay ng albularyo, agad naman yung bumungad sa kanila na nagkakape habang nagbubukas ng bintana. Pagsilay naman ito sa kanilang pagdating, dali-dali naman sila nitong pinapasok habang masayang binabati ng, Magandang umaga! Napakaaga nyo naman. Nang marinig naman ito ng kanyang lolo, ngumiti lang naman ito habang sumasagot dito ng, Kaya nga, Teteng Pagpasensyahan mo na. Alam mo naman, minsan lang ako bumisita sa iyo kapag may kailangan. Matapos ang kumustahan ng dalawa, agad naman silang dumiretso sa pakay nila. Nang malaman ng albularyo ang tungkol sa kalagayan ni Istoy, inabisuhan nito ang kanyang asawa na huwag na munang tatanggap ng iba pang bisita. Naniniwala kasi ang albularyo, hindi basta-basta ang panggagamot sa karamdamang yon, lalo pat bihira lamang siyang makaharap ng ganoong uri ng aswang. Sa pag-uumpisa ng kanilang gamutan, unang ipinagawa kay Istoy, isuka ang anumang pagkaing kinain niya noong gabi. Habang ginagawa niya ito, abalang-abala naman sa paggawa ang albularyo ng karagdagang lunas na ipapainom sa kanya. Pasensya na kayo hindi ko maaaring ilahad ang mga susunod na hakbang sa panggagamot ni Manoy Teteng dahil hindi yun pinahintulutan ng kanyang disipulo. May mga parte kasi roon na babanggitin mo ang pangalan ng mutya na maaari namang ikabasag nito. Naniniwala ang disipulo ni Manoy Teteng merong mangilan-ngilan sa mga tagapakinig ang may kakayahang bumasag ng mutya. Balik tayo sa kwento. Kinahapunan, halos hindi na mawari ni Istoy kung ano na ang ginagawa ng matanda sa kanya. Sa sobrang dami kasi ng kanyang ininom noon, para nang namamanhid ang buong katawan niya. Dumating na din sa puntong pinangingibabawa na siya ng antok, subalit mariing pinaalala ng albularyo sa kanya na huwag siyang matutulog. Pagpatak ng 3:00 ng hapon, laking gulat na lamang ng lolo niya nang bigla siyang sumigaw ng napakalakas habang patuloy na nagwawala. Pilit naman siya noong pinapakalma ng albularyo sa pamamagitan ng mga buhay na salita, pero hindi nito gaanong napipigilan ang aksyong kanyang ipinapakita. Dahil dito, nagdesisyon na ang albularyo na itali siya ng patiwarik. Sa tulong ni Lolo Istoy, hindi naman yun naging mahirap sa matanda na maisakatuparan. Habang nakabitin si Istoy sa pinakagitnang parte ng bahay nito, nilagyan niyo ng albularyo sa ilalim ng kandilang may sindi. Pinalibutan niya rin niyo ng asin habang patuloy itong inuusalan. Makalipas pa ang ilang minuto, nang medyo kumalma na ang kaluluwa sa kanyang katawang lupa, doon na nito inumpisahan ang pagkausap sa nilalang. Hindi pa man nakakagawa ng pagpaparusa ang albularyo sa kaluluwang nasa loob nito, inabisuhan naman ito ang kanyang lolo na magbantay sa labas, gawa ng hindi malabong mangyari na bumisita ang wangis nito sa kanilang tahanan. Naniniwala ang albularyo na ang ganoong uri ng aswang nagtatangan ng 2 wisyo. Yon ang pinakasikreto nito kung bakit kahit nahuhuli na ng albularyo ang kanyang kaluluwa, nagagawa pa rin itong manaig sa pamamagitan ng pag-atake sa kanyang kalaban nang hindi nito nalalaman. Matapos naman yung marinig ng lolo niya, dali-dali naman yung lumabas, bit-bit ang isang itak. Kampante naman ang albularyo sa kaibigan niyang yon, lalo pat kagaya niya, nagtatangan din ito ng mga buhay na salita. Maya-maya pa,
Habang nagbabantay ang lolo ni Istoy sa labas, rinig na rinig nito kung papaano maghirap ang kaluluwa ng aswang sa harap ng kaibigan niya. Hindi naman niya yun gaanong pinansin, gawa ng ang iniisip niya ay ang tungkol sa nilalang na makakaharap niya. Pagtungtong ng alas 5 ng hapon, habang nakaupo siya, meron siyang nakitang babaeng naglalakad na may kasakasamang 2 aso at 5 ibon. Pagbukas nito ng pinto ng bakuran, agad namang bumungad sa kanya ang napakabigat nitong presensya. Paglalarawan ng lolo ni Istoy sa nilalang na yon, may hahalin tulad mo ito sa isang bruha na halos ilang dekada nang hindi naliligo. Bukod sa mga nangingitim nitong ngipin, agaw pansin din ang kakaibang pagkurap ng naninilaw nitong mga mata. Kung nagkataong isang ordinaryong tao lang ang lolo niya, maaaring sa titig pa lamang ng nilalang na yon, mamatay na siya. Sa pagharap ng babae sa kinaroroonan nito, pansin naman niyang hindi nakakapasok sa loob ng bakod ang mga alaga nitong kakaibang hayop. Habang patuloy niyang pinagmamasdan ang nilalang na yon, unti-unti naman niyang naririnig ang pagsasalita nito gamit ang dialektong halos hindi naman niya maintindihan. Maihahalin tulad mo ang mga sinasabi nito sa isang matandang huklubang nagsasagawa ng engkantasyon. Dahil sa ginawa ng nilalang na yon, agad namang nagkarga ng bakod at puder ang lolo niya upang mapaghandaan ang anumang iihipin nitong usal patungo sa kinaroroonan niya. Nang magkaroon din siya ng pagkakataon na umatras ng bahagya, pasimple naman niya yung ginawa habang nananatiling nagmamasid sa nilalang. Maya-maya pa, nang masipat niya yung biglang lumundag papalapit sa kanya, agad naman niya yung hinataw ng itak sabay ilag sa lugar na nilundagan nito. Pagbagsak ng nilalang sa lupa, dali-dali naman niya yung sinugod, ngunit bago pa man niya yun malapitan, nagawa na nitong gumapang papalayo. Sa muling pagtayo ng nilalang, kitang-kita ng lolo ni Istoy kung papaano tumulo ang nangingitim nitong dugo sa sugat nitong natamo. Subalit ang labis niyang ipinagtataka noon, imbis na panghinaan ang nilalang na yon, tila bang mas lalo pa yung nagkakaroon ng lakas nang marinig nito ang pag-aangil ng kanyang mga alagang hayop. Habang patuloy sa pag-aangil ang mga nilalang na yon, mas nadadagdagan ng lakas at bilis ng nilalang na kanyang kalaban. Hindi naglaon, nagawa nitong mapabagsak ang lolo ni Istoy sa lupa sa kabila ng mga tinatangan nitong kargas sa katawan. Nang akmang tatayo pa ang lolo niya, mabilisan naman itong sinugod ng nilalang, ngunit bago pa man yun makalapit, bigla namang naagnas ang buo nitong katawan. Sa pagkawala nito, gulat na manoon ang lolo ni Istoy sa kadahilan ng hindi niya mawari kung ano ang mga nangyayari. Pagsilay niya sa kinaroroonan ng mga aso at ibon nitong alaga, napansin naman niya yung tumalikod at dahan-dahang naglakad papalayo. Sa pagbalik ng katahimikan sa paligid, minabuti niyang tumungo sa loob upang alamin ang mga nangyayari. Pagdating niya sa kinaroroonan ng albularyo, nasipat niya yung may daladalang garapon na nababalot sa itim na tela. Matapos naman yung mailagay ng albularyo sa isang aparador, nag-usap sila ukol sa mga nangyari. Ayon sa albularyo, marami siyang pamamaraang sinubukan, subalit labis siyang nagulat nang mapag-alaman niyang ang pagtukoy sa pinagtataguan ng kaluluwa nito sa katawan ng kanyang apo ay napakasimple. Sa pamamagitan ng pag-ipit ng patpat sa daliri nito, doon na din mismo mararamdaman ng lokasyon ng pinagtataguan ng kaluluwa nito. Bagaman kilala ang aswang na yon bilang isang nakakakilabot na kalaban, hindi nito inakala na napakadali lamang nitong matalo. Kaya siguro hindi yun nadadakip ng karamihan sa mga albularyo ay gawa ng bago pa man nila matukoy ang kinaroroonan nito,
nagagawa na silang mapaslang ng katawan nitong pinangingibabawan ng isa pa nitong kaluluwa. Yon ang pinakamahirap sa paghuhuli ng nilalang na yon dahil kung nagkataong wala kang kasama, paniguradong mapapaslang ka nito ng walang kahirap-hirap. Maaari ring magpadalos-dalos ito sa ginawa nitong hakbang, dala ng bugso ng kanyang galit dahil sa pagpatay ni Istoy sa mga alaga nitong ibon. Magmula noon, wala nang naranasang kakaiba itong si Istoy sa lugar nila. May mga nagpaparamdaman pero bibihira na. Ngunit alam nyo ba, hanggang sa pagtanda niya, ni minsan, hindi na siya muli pang nangahas na humawak pa ng tirador. Sa pagdaan din ng marami pang taon, palaging bukang bibig ni Istoy sa kanyang mga nakakainuman yung nasaksihan niyang kakaibang panggagamot ni Manoy Teteng. Okay, opinyon ko sa kwento. Ang galing lang ni Manoy Teteng, no? Kasi pansinin nyo yung takbo ng buong kwento. Walang nakakaalam, hindi nila alam kung anong kayang gawin ng aswang, pero nahulaan ni Manoy Teteng. Ano kaya to? Binulong sa kanya ng Diyos? O ng gabay niya? O binulong ng Diyos sa gabay niya, tas binulong sa kanya? Pwedeng ganon, di ba? Kasi nga, sino bang makakaalam na dalawa yung kaluluwa ng aswang na yon? Kahit sinong manggagamot, hindi eh. 'Di ba? Kaya nga maraming napapatay ito tsaka maraming takot dito. Kasi hindi nila alam kung paano nila mahuhuli yung isa pang wangis. Kasi nga, hindi nila alam na meron pang isang wangis. So, paano kaya nalaman yun ni Manoy Teteng? Yun lang yung nagsisilbing tanong ko para sa buong kwento. Pero overall, sobrang ganda tsaka sobrang angas nito. Ang lesson natin dito, pakinggan natin yung mga matatanda na eksperyensado na makinig tayo kung ano yung pinapayo nila. Though hindi naman lahat ng payo tama, alam naman natin yung tama at mali. So pulutin natin kung ano yung tama, tas yung mali, huwag natin pakinggan. Diba? Ganun lang kasimple yung aral ng kwento na to. Pero kayo, kung may opinyon kayo sa kwentong ito, comment nyo lang sa baba. Yun lang, hanggang sa susunod na kwento. Salamat.